Yun na, yun na, yun. Salamat po tayo Mento and like and share po. So yun mga kagamba, welcome back to my channel ulit. Magandang araw sa inyo. Medyo hindi pa rin ganun kaganda ang market natin mga kagamba sa kagamba. Pero hindi na natin pinupost kasi yung mga dumarating natin na gagamba na unbox. Laging ano yon, naka-reserve. Karamihan, kalahati nun bayad na mga kagamba. So yung iba na panay tanong lang, hindi nag-order kaagad, naubusan. Magtatanong, magkakambas, tapos babalikan ako. Tatanong ulit, sabi ko ubos na. Ganun mga kagamba. Kasi yung sinasabi nilang mataas daw ang gagamba ko, panira yung mga gagamba, panira lang yun. Itinatama ko lagi ang presyo ng gagamba sa mga reseller. Huwag kayo maniniwala doon na Tatay Mendo mataas ang presyo ng gagamba. Huwag kayo maniwala niya mga gagamba. Laging nasa panahon yung presyo natin. Laging nasa panahon. Kasi tayo sa tagal natin, 17 taon na tayo sa gagamba mga gagamba. Kabisado na natin kung kailan magmamahal, magkukulang ng supply. Alam na alam natin mga gagamba. Kaya hindi tayo nagpupo sa FB kundi sa YouTube channel lang. Kasi pag in-FB ko pa yan at nakita ng lahat, dadaming order, wala akong may supply mga kagamba. Logic lagi. Lagi tayong mag-isip. Sasabihin sinungaling itong matanda na ito. Madaming gagamba tapos ubos agad. Sasabihin na, totoo yan mga kagamba. Kahit gaano kadaming gagamba dito sa akin, pag itinus ko o pinagtatawag ko yan mga kagamba, kakagatin ka agad yan. Kasi alam nila na ang gagamba natin dito is quality. Tinatanggalan ko ng maliit yan mga kagamba. Yung mga bulinggit, pag medyo mataas ng konti yung presyo, tatanggalan ko ng bulinggit yan. Nahiya ako mga kagamba kasi itinatama ko talaga yung itsura ng gagamba doon sa presyo. Kasi meron din kumukuha ng malilit mga kagamba na pambinta nila ng 5-5. Yun. Lalo na yung mga manininda ko dyan na yung matatanda dyan. Yan, nakita nyo sa isang video ko dyan. Yan, ang kailangan lang naman yan 5-5 mga kagamba kasi may iba pa silang mga ibinibenta. Ayun, so shout out muna tayo kay Sir Alan Alcance ng Lipa, Batangas, kay Jumar Balita ng Lipa, Batangas, kay Jeep Ronda. Yan, taga-Balayan ba yan? Taga-Balayan na si Jeep Ronda. At saka si Sir Ray Villena ng Toronto, Canada, Sir John Michael Ramos ng Baguio City. Antayin mo lang Sir John ha. At talagang happy tayo sa panahon tapos nagkukulang yung gagamba. May itinabi na ako sa'yo, biglang may dumating, hindi ko na matanggihan kasi nandyan na mga gagamba. Ayaw ko namang pabalik-balik yung tao na walang makuha mga gagamba. Hindi, naawa lang ako kasi pre, tinanong ko saan ka galing, medyo malayo na galing ng Cainta, Taytay, Antipolo. So, imbis na ipadala ko kay Sir John Michael ng Ramos ng Baguio City, napupuspon lagi. At saka ito si Lakay Rocky Rap ng Bigan, Ilocosur. Yan, napadalan ko na isang beses yan pero humihirit pa siya mga kagamba kasi nagustuhan niya yung binigay ko sa kanya nagagamba. Shout out sa'yo Richard Ronyo. Antay-antay mo ko dyan, taga Montalban Rizal yan, taga Montalban Rizal. Yan si Malik Kilam at saka si Clark Garbo. PM nyo ako, hindi ko alam kung ano yung account nyo, hindi ko alam kung kayo ba yung nagsasabi na paarapol, paasa daw na parapol. Halos lahat nabigyan ko na mga kambay, yan na lang pinoproblema ko. Si Troy naman ng Malolos, walang problema yun. Saka itong si Richard Ronyo ng Montalban Rizal, nakausap ko na yan. Ay yung taga Misamis sa Occidental, nabigyan na natin mga gamba, pinadalan ko na siya ng load. Si Rani Bordillo, shout out sa'yo dyan na bay sa Misamis Oriental. Maayong adlaw sa imong tanan. Si Kasakbal Gagamchoy, shout out sa'yo, punta ka na rito. Kung wala kang gagamba, bigyan na lang kita.
Yung mga malalapit dito mga kagamba, kung kaya nyo pumunta rito, kahit hindi tayo magparapol mga kagamba, pag makarating lang kayo dito sa lugar ko, sa bahay ko, pag PM lang kayo, laging hapon, pag nandito ako hapon. Sa umaga talagang hapit tayo sa oras mga kagamba. Pero pagdating sa hapon, medyo, ano na, andito na tayo niyan. So, punta lang kayo rito, yung mga nangihingi. Kahit wala tayong rapol mga kagamba, kung punta ka rito, manghingi ka, bibigyan kita. Ayun, may kasama pang palita yun. Ang dami kong palita. Ito mga kagamba, palita natin. Oh. Yan. Murang-mura yan ha. 5 pesos lang retail ko yan. Ha? Quality yan. Eksakto siyang ginagamit doon sa mga butas ng ano, lalagyanan ng mga box. Ayan. Sakto lang siya. Ayan. Hindi siya matulis kasi ayaw ko matulis. Baka makatusok ng mata yun eh. Yung matulis dito. Ayan. So, gusto niyo mag-retail nito, discounted kayo pag marami kukunin yung mga kagamba. Ayan, kung gusto niyo naman ng bintahan, magbibinta kayo ng kagamba, hindi niyo na kailangan ng salamin. Ayan. Transparent na siya mga kagamba. 50 itong kabila, 50 rin yung kabila. Baliktaran yan. Ayan. Ayan. 150 lang yan mga kagamba halaga. Ayan. Isabay nyo na sa pag-order nyo para pag nagbinta kayo, may i-display nyo. Ayan. So, makikita na siya. Tuturo na lang ng bata. Ayan. Gusto ko. Ayan. Quality mga kagamba. 150 lang to. So, marami tayong available nito mga kagamba. Nasa mga 30 piraso ito. So, arap na. Baka maubusan. Ayan. So, yun. May paglalabanin tayo mga kagamba. Laban muna ngayon mga kagamba. Wala na tayong unboxing ngayon ha. So, ayan. Isang sarinto. Masbate yung sarinto mga kagamba. Ayan. Masbate yan. Ito namang brown. Tagalog ito. Laon na nga eh. Ayan, Tagalog. Laon na siya mga kagamba sa lagayan. Bartolina kondisyon yan. Yun na. Nadali pa yata yung sarinto. Grabe itong Tagalog na ito. Grabe mga kagamba. Galit na galit. Nako, binilot na ang sarhinto. Wala na. Natalikuran pa ulit. Ang galing ng Tagalog. Tingnan nyo ha. Gutom na gutom mga kagamba eh. Lalamunin niya ngayon itong sarhinto na to. Nagpupumigil yung sarhinto mga kagamba. Wala na sa putan sa nguso ang sarhinto. Pinakawalan sa nguso. Nagpupumiglas mga kagamba. Ang ganda ng kulay itong sarhinto na to. Itim na itim. Tapos puting-puti yung kanyang tato. Yung kanyang marka sa likod. Ayun. Dinali siya ng Tagalog. Mas bati ang sarinto na yan mga kagamba. Ayun na. Uy, gumanti. Gumanti yung sarinto. Wala pa rin. Hindi umabot yung ngipin niya. Hindi umabot ang ngipin mga kagamba. Ayan, tingnan nyo ha. Ang husay nung Tagalog na yan. Wala na, binom na. Natulala na yung sarinto. Ayun pa. Malaban pa. Ayun, nabirutan na. Na-final siya mga kagamba. Lalamunin na siya ngayon ng Tagalog. Ayan. Alright, next fight tayo mga kagamba ha. Next fight tayo. Ayan. Ito, isang Tagalog ulit tsaka isang masbate ito. Ang masbate naman dito mga kagamba, yung tigre na brown. Parang ayan siya, sa palay yan eh. Sa palay karamitan kanyang kulay. Ayan, bulik yung braso niya, no. Ayan. Ayan, nakita niyo yung picture dyan. Ayan, ito naman yung Tagalog, yung medyo itim. Ayan. Ang itim mga kagamba ng Tagalog, medyo mahinang klaseng pagkaitim.
Ayan, sa mga balag yan nahuhuli. Talahib man yan, damuhan. Ayan, so fight na natin mga kagamba. Fight na natin. Ayan, tingnan natin. Uy! Ganda kaya ipapakitang laban itong dalawa na to. Kaya na, lumarap ka na anak ko. Tagal umibak. Madadali ka pa niyan. Uy! Uy! Naku! Uy! Nada! Grabe! Oops! Ayan na naman! Okay! Naglag yung ano, Masbate ay yung Tagalog. Yun na naman! Binira na naman ng Masbate. Sinundan, naglag yung Tagalog ulit, pero hindi pa rin siya. Ito yung naku, nanguluntoy din tong ano, nang hina rin itong Masbate mga kagamba. Pero lalong nang hina itong Tagalog na to. Lalong nang hina. Pag hindi na gumalaw itong mga kagamba, dineclare natin talo na itong Tagalog. Pag hindi na gumalaw. Ayan, naka-steady na lang sa dulo din yung isa. Pag hindi na rin ito gumalaw to, at tabla ito pag hindi niya nilapitan ito o kinagat ulit, parang huling tuka mga kagamba. Parang huling tuka. Pagka hindi na tumuka ito o kumagat, tabla ito mga kagamba. Kasi wala eh. Tingnan nyo nangyari sa kanilang dalawa. Ayan. Tingnan natin kung kakagat ang isa dyan, ha. So, yun. Tabla to mga kagamba. Wala, walang parehas sila. Nagpatiulog lang itong isa pero hindi siya umabot sa baba. Sinaluko lang. Ayan, sinundan kasi ng sinundan eh. Ayan. So, ayun mga kagamba, ha. Tabla ito, tabla. Tabla itong dalawa na ito. So, so yun, hanggang dito lang mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!